So, again mga idol, nandito tayo sa Suzuki Big Bikes, Wheeltech, Pangasinan. So, dito po tayo sa Suzuki showroom nila, no? Located to sa Robinson, Pangasinan. Makikita nyo dito, tapat lang to ng Robinson's Place, Pangasinan. So, napakadali po siyang mahanap at makita. Kung taga Pangasinan ka, i-check mo lang yung Robinson, Calasiao, Pangasinan. Madali mo na itong makita. So, bibigyan ko kayo ng update dito po sa Suzuki Motorcycle o Suzuki Big Bikes. At meron silang mga promo, no? So, meron tayong makukuhang, meron tayong information na meron silang promo until December to. So, Christmas giveaway. Meron po tayong makukuhang gadgets. O, diba? So, siyempre, papakita muna tayo sa inyo. Yun, mga idol. Shoutout po muna sa inyo mga idol, at shoutout po sa ating idol na sa Renz. Siya po ang ating sales officer ng Suzuki, si Idol Renz. Ayan. So kung gusto niyo po nang bumili ng Suzuki Big Bikes mga idol, chat nyo lang po si Idol Renz dito sa Suzuki Wheeltech Big Bikes Pangasinan. Yan po. So i-assist kayo niyan. Even ano po yung mga inquiry ninyo. Kung gusto niyo po ng sports bike from Suzuki, meron tayong GSX-R, meron tayong mga touring bikes, meron tayo ditong mga naked bike. So yun, shoutout muna sa mga nanonood sa atin. We have 21 viewers. Tama ba? 21 ba? Biglang dumami po yung ating viewers natin today. So ito, meron tayong mga units dito and models na available na sa kanilang kasa or sa kanilang store. And kung wala po dito yung inyong units na hinahanap, pwede nyo rin po silang i-chat or pwede nyo po silang tawagan dito po sa Wheeltech Pangasinan. Meron silang FB page, Suzuki Wheeltech Pangasinan, Suzuki Big Bikes. At may mga request kayo, gusto niyo po ng big bike ng Suzuki pero wala po dito sa ating updated model ngayon. Pwede niyo po kayong i-assist ni Sir Renz, yung kanilang sales officer, para matulungan po kayong makabili o maka-purchase ng inyong big bikes. So itong ating nasa display ngayon, itong ating GSX-R, Suzuki Sports Bike, category. Loaded na to. Meron tayong matte gray yata yung color na to. Napaka-forma, matte black. So, ang kanyang pong presyo before is 955,000. So, ngayon po, may promo sila ngayon dito, magiging 899,000 na lang. So, dito susumahin po natin yung kanyang price na discount, 56,000. So, 56K para dito sa ating model na to. Suzuki GSX-R. Black color, matte black. Ang forma po nito. So, para sa akin, napakaganda rin ng kanyang, ng kanyang mga specs para dito. Inverted suspension, dual disc brake, ABS, meron tayong Brembo caliper, Brembo disc. Yan. Quick shift 6-axis IMU to, Kita nyo yung kanyang pinaka-instrument panel. Grabe, solid din. T-up na yan, full color. So, yun, nawala. so mga idols, ito, update natin sa inyo, 1,000cc to, inline 4, GSX-R. Available po yung unit na to with 55,000K discount. Po, ang kanyang cash price is 899,000. Sabi, solid, di ba mga idols? Meron din tayo itong mga ibang mga model na meron ding promo, Gaya po itong ating GSX. Meron din tayo itong mga ibang mga model na meron ding promo, Gaya po itong ating GSX-S, GT to, Grand Touring, Ito po yung ating inline 4 expressway legal din to, 1,000cc. Inverted suspension, expressway legal din to, 1,000cc. Inverted suspension, naka-Brembo, dual disc. Meron tong quick shifter, meron tong dual ABS, traction control. Ayan, meron din tong cruise control. Napakarami pong mga equipped na features to, Ang kagandahan dito sa ating sa Suzuki, sigurado po yung pagdating po sa kanyang reliability, yung parts, talagang super durable yan. Quality po yan. Solid yan. So, itong presyo po nito ay nasa 850,000. So, ang previous po natin dito, may promo sila dito mga idols. Meron tayong Christmas giveaway promo. Meron po kayong makukuhang Insta360 X3. Yung kanyang model. So, worth 30,000 po yan. So, yun po yung ating pinaka-promo dito mga idols. Ang ganda ng promo, di ba? Solid na solid. So, saglit lang mga idols kasi medyo bulag na tayo. So, shoutout muna sa ating idol, si Jason Karamat at si Cobra BG, si 6RB promo idol.
So sa Kawasaki mga idols, yung mga newest model, wala po tayong available promo for this month of December. Dito lang po sa Suzuki, meron tayong mga selected models. Ito po, kagaya po nitong GSX GT version, 1000cc na to. Meron silang pre-Insta360 X3 model, worth 30,000 yun. Kaya napakaganda, Pag bilhin nyo ng itong big bike na to mga idols, meron na kayong pang-vlog. So, magiging vlogger na kayo. O, di ba? So, sasamahan nyo na ako, magbablog na po tayong pareho. So, ito po yung ating next model, yung Katana, Suzuki Katana. Ngayon po, may promo din ito. Meron tong discount na 80,000. Grabe mga idols, ang laki po ng kanyang discount, And ang kanya pong SRP is 737,000. So ngayon po, pag binili nyo ng cash, 817 yung kanyang SRP. Then may discount tayong 80,000. Ang inyong babayaran lang is 737,000. O, di ba? So itong unit na to, hanggang may available lang. So hindi po natin masasabi kung ilan pa yung unit na available para sa ating Suzuki bikes na Katana. So habang may unit po na available po yung ating